Time check, time check. Time check. Anong oras na ba? 8:23. Super late mga boys. Yan, check muna natin yung mga gears natin kung kompleto ba. Yan. Sorry, wala yung boots ko, nasira eh. Ito na. Check tire pressure. Yan. Okay. Sa likod. Okay, okay na. Yung clutch and brakes natin okay naman kanina. Okay na yan. Lang kami sa Batak. Medyo na late kasi na-late nga gumising yung mga kasama namin. Lalo na yon si Mr. M andun sa dulo. Alam mo, hindi pa nagsasalita yan pero mamaya mas matindi pa yan sa lasing eh. Let's go. Camera check. Yun. Good morning mga boss! This is Uchi of Uchi Motovlog, and welcome to my first ever motovlog. Try rin natin. Masaya daw eh. Okay, go! Kasama natin ngayon mga friends natin, si Rafi. Gamit yung R150 Raider. Tsaka yung kasama nang naka-Raider din. Hindi ko pa alam yung pangalan eh. Siyempre, kasama natin si Idol ng Bayan, Ngok Zone number 1. Oh, sticker 1. Woo! Gamit naman yung ano niya. R15 nga pala. Meron pa kaming kasamang isa eh. Nauna na yata. Yung pinakakilabot sa aming lugar. Sino pa ba yan? EDC! Hindi na! Mr. M! Cocking Works! Cocking number 1 with his RC200. Sakay ko naman ngayon yung ating kalabaw, ating Yamaha MT-09 na napakalagas ng torque pero bitin sa stretch. Walang dulo eh, pero malakas yung torque. Nanlalaglag daw ng tao eh. Sis, totoo naman. Pero depende naman yan sa gagamit. Siyempre, pagbaguhan talaga yan, malalaglag ka dahil malakas nga talaga yung torque nito. Pero in time, pag sanay na, parang okay na lang. Okay lang. Malakas pa din, pero bitin sa sa dulo. Naman, hanggang 224 lang yung top speed nito eh. Pag bebenasin, dadagdag ng isa, 225. Oh yeah. Mas okay na yun kaysa wala. Hello mga boss, medyo late na tayong lumarga kasi hindi nga nakagising ng maaga yung mga kasama natin. And pati din tayo pala. Pare-parehas lang kami nagising ng late eh. Yun, dumami na tayo. May mga kasama tayong dinaanan sa Bacara. Kasama sa grupo natin ngayon na magra-rides. And we're heading to, saan pa ba? Wala nang iba. As always, sa Pagod Food. Namumblema si Mr. M kanina eh. Iba daw yung ulap doon, maitim na daw.
Ayaw yatang mabasa yung ano, yung motor niya eh. Kaka-washing ba? Kaka-washing nga. Ang inang to. Star M. Sige, banat muna tayo. Sayang yung mga bengkingan dito eh. Dito yung mga ano, part na high speed yung bengkingan. Targa tayo. Let's go. Banat, banat. Okay. Dito na part yung mga ano eh, mga gandang bengkingan eh. Tinatangin ang hangin itong kalabaw natin. Lakas. Oh, basa na rin dito eh. Parang wala na yung banking moments natin. Fucking shit. Yan nga, umulan na. Basa na yung daanan natin. Basa na yung kalsada. Pero ano, tutuloy pa rin daw tayo. Sige, tuloy na. Tayo lang mga ano, hindi dan. Ha? Bypass. Ay, DJ, ikaw may alat ha? Wow, tanong nga sayang rides yo. Tilatagin pa pang ano na yo. Yan. Oh, epic fail tayo mga boss. Balik. Uwi. Uwi tayo. Wala, basa talaga yung daanan eh. Better luck next time tayo mga dre. Wala talaga. Hindi rin may enjoy, basa yung kalsada eh. So unfortunately guys, the weather is not on our side today. Kaya lipat tayo ng location. Doon na lang tayo sa bypass road, dun sa Lawag. Painit muna tayo ng gulong. Sayang din yung mga kurbada dito eh. Ay, nakasayang. Uy, ano yan? Tangina. Ay, nahulog. Nahulog yata yung mga karga. Ah, nahulog yung mga karga. Okay na yung gulong natin. Bakit na tayo? Mahangin. Okay, enjoyin muna natin yung mga kurbada dito. Sayang din eh. Sarap talaga ng kalabaw ko. The best sa torque. Bitin lang sa dulo. Nakapainit naman tayo ng gulong. Okay na siguro din. Bana!
Ay, kalawang Mr. M. Oh, sayang yung kurbada dun, no? Nabulin natin. Sayang din. Ay, wala na, naiipit na tayo. Lining na yan. Yung pixie dito sa Tamara, kirahin natin ng konti lang. Sarap nun! Tayo na natin yung mga kasama natin dito. Malapit na siguro mga. Oh. Yo, hey! Vlog takeover mga kaibigan! This is Uchis Vlog! Oh, ayan na, may maglalaro. Punta kami sa kabilang bangir. Ayun! Namrugitan! Namrugitan! That's it for now, guys. Thank you for watching. Medyo maikli tong video natin ngayon, pero no, bawi tayo next time. Failed yung attempt natin kanina eh. Pagod-pud sana kaso naulan. Okay lang yan. Ano, kung may mga suggestions kayo for the next video, feel free to flood the comment section para ano, magka-idea rin ako kung paano nga tong vlogging na to. Well, first attempt ko to eh. Pero next time pagbubutihin pa natin. Parang hindi nga vlog tong naganap na to eh. Wala akong ka-idea eh. Medyo trinay lang natin, baka sakaling mabuo. Edi okay. So yan, like tayo, like and subscribe na lang mga boss. See you next time. Yeah.
mata.